day today. And I'm with Chris and Jen. We're going to go eat sa EggsnThings. It's my first time to try yung restaurant na yon. And then later, we'll be going sa Yokohama Stadium to check out the tulips. Because I've heard that they're in full bloom now. So we're going to go there. And then after that, we're going to head to Yamashita Park to check out the flowers. Eggs and things! Haba ng pila. Jumijiro style tong EggsnThings na to. And this is the menu, the recommended menu. Oh, yun yung food guru natin. Hindi. Oo nga, mag-ano pala kayo mamaya. Kung magaganyan kayo, parang mas ano to. Hindi, ito na lang. Oo. Tapos, kung gusto nyo pa nasa puro salad yan. Oo nga, no, ano ba to? May kanin, no? Oo nga. Baka nga tatlo to. Oo, may left. Sige, tingnan natin. Oh, sige. Madali na mag-ano. Yung, pero yung special yun. Ay, hindi, wag na yan. May spam yun eh. Wala ko lang. Oo nga, mukha siyang masarap. Ito, gusto nyo chocolate chips. So, yung simple pancake with whipped butter. Ay, mo chocolate chips? Hindi, okay lang din. Pero Isang plain na ganito, tapos isang may ganito. Mango. talaga, pancakes kayo? Ako lamunan ako dito, girl. Kanin ako. Sige. Oo, isa lang siguro. Kasi ilan yan? 4 5. diba? Ay, 5? Isa lang. Oh, isa lang. So, Jen, ilang beses ka na nakakain dito? Yung unang gabi. Ah, ganun. Sino kasama mo na? Marlon. Tara. 3 years ago. 3? Ano? 3 years ago yun. 3 years ago? 3 years ago, 26. Talaga? Beef and potato hash. Tapos, potato, bacon, and cheese. Itikman ko lang. Ano last? So, ano masasabi mo, Paul? Masarap. Sarap naman. Hindi ko alam kung nilagay nila dito eh. Sarap. Basil ba? Parang may herb. May herb na. Yan. Dinedemo ni girl kung paano niya gagawin. Oh, taray. May spinach, bacon, cheese, eggs, naubos na namin yung spam dahil sa gutom. Pero, yan. Inidedemo ni Cressy kung paano siya. At taray. Oh, may laman. Mukhang masarap. Ito, yung ordinary nila na syrup guava. And, ano to girl? Ito, strawberry. Ay, coconut. Ito, guava. Guava red pala, no? Kala ko ketchup eh. Ito talaga yung food critic. Ayan. Oo nga eh. Kasi pag inisip kong guava, brown. Pero may iba kasi yung... Ah, ba't na ba inisip kong brown?
just finished eating sa EggsnThings. Ito ang Yamashita Park. Yamashita